magluluto ako ng pork kilawin with radish o kilawing baboy na may labanos. Okay, let's start cooking. Naglagay na ako ng 1 tablespoon na oil, cooking oil dito sa aking pan. And sautay natin lahat ng ingredients. Ginger, mga 1 tablespoon minced ginger. Then maglagay tayo ng garlic, mga 1 tablespoon. Hindi ko pa ito na lahat, mga 1 tablespoon. One medium size of onion, white onion, yeah, but you can use red onion. By the way guys, itong aking pork, dinoil ko na siya ng may kaunting asin at paminta. And then, chinap ko ng ganito. But, isusutay na natin. Fried ng konti. This is about 300 grams. Sabay itong niluluto ko guys, mag-order na laing. Ayan po, ang aking laing. Ilalagay na natin itong turmeric, about half teaspoon, and then the brown pepper or yung paminta natin.
Tikman ulit natin. Sarap. Sakto. Sakto ang asim. Masarap na masarap. Hindi natin spring onion. Pero patayin na natin yung apoy. Turn the heat off. Then we will put our spring onion. Ito na po ang ating kilawing baboy na may labanos. Thank you for watching.